Aya, sa araw nara kateniua ni Borau inanon titakan te tadi kayo. Puntakan na ba ni Mauri na ko imkuya ko metago de online, yon de Facebook, YouTube, de live. Ika Mauri ko na ben de tadi kayo. Ko na Mauri tapale ko metago mayay. Ay Mauri ko na ben kuya de ko ngoran de radio. Ay kayo ko taben ngoran de radio ya Mauri ko ya usmay ko na ben ko de Borau inanon titaka, inanon de takatenuan tadi kayo. Haya, imanya sina rin na ko nun de Borau de takatenuan bong de Borau de tadi kay e bon diay pasina busi ari kita me na mak. Ari ngaya na ko na ni kairira Borau me ngaya ni ko sosiya na teka na ko tadi kayo ni nun tami na roi o na ngani to ko na nota ni meta ta me yai. Na teka ta puto pay para. Teta bora simena yai, teta bora simena to ko me yai, teta bora sukonan nungo to pana me yai, sinakata bo jawa waririk. Sinakaukiran tar sa poveraki on tar. Damera Joshua simetiko ni tadi kayo. Sari mo nang panara ni kaitaw ibugin temerurung at kora-kora. Kasi ko na ni mga kauya na pa tepong nga po way kiti tadi kaya po way aris na mga kain na pa ni mga porawakin amtek inon di tayo narakatenuan tayo. Damera si kagwaway na papun nasim ngay na ikasa kita umetam. Sistema to ani buren narayang naramakuri aratete ni kawai arataratara aranamekin arakakaung o pegari Joshua ke sukona ni koroy sa ekana ko yan lumem kantaninga detay di kayo tamera sa busiko pa ako na kapara yara buren ako na busumay na detay yo manalo angkay ni busumay pa na si may kaspong ay metam detay yo nanu ngay da kapara yara buren kakapayay rin nam tiakas na purwakin detay yo kamakura tami merori inanura da mediana ko. Painangan dia to ko na nota ni metata namtek. Sita taru bugin to wari na tagi namtek ang anya to ko na tagi namtek. Dini ni kori at merung paina tagi namtek an ko no mem kantani. Mena irura roni na memon na yoni karo kwatugin. Karo ya na makuri to wari buaka ade na ko na ni kakiribe ya aron ngoraya kinan namtek. Dai digay. Pai kay taru na koy saking kesikoro roy. Mani ko roy tami ni ko roy Yesu Kristo ade buning ya rawe or sa kamay akawara ni kaniko. Amen. Aya, sina kanako ate temuan nanene ke temuan wowo. May lo yakan to grupo nanene may peso. Aya, kain peso kanya ki araw yan tayo. Ay to ko pa kanya pa paidik yon kaway dondo. Kita kanasan meneri kita tayo. Sina kanako na ko yakan peso. Pa nakanako kunay ito ko na ko yan tayo. Kan peso sa sumain kami na contest. Kambasin na pa. Just
Apesindaba de kanje to grupo na nila may beso. Itaraya kanje grupo na nila may beso ikay. Asim ya buntang sarili hindi brisku beso ikay. Agi si tare ng jang ariri mga yatare na bel. Diyan na ibugin na buwan tiyaso. Akam pasindaba na mitare na sa nanganing kamite ito. Nagsigraw manimin ko nami sinanakon di sarili. Pun nagyari kasi ko na nakoy na. Pun si Yesu. Pun si Yesu. Si ngayaw akyari. Kampasindaba katawrawari ko nami to karana pai ena nako di kimi na yo kapasinap pulpana uri ki sumali ki nako imguya de ko mga spokos
ya busumai ko na ben de tayo de tairiki yo kateniua ni Borau ke kateniua tairiki ni Borau inanon de ana Taeka tewe ai busumai ko na ben ko de ko timeto no ngora de radio on ko de wasma kauka de online de live on the Facebook or the YouTube busumai ko na ben ko de tairiki yo ayas na kana ko na ko tani ri ko na iri to korana ha kan grupo na ni me peso kampesin daw. One, two. Ay, imanya na kana kwa ya kawa ko kan grupo na ni me peso. Na nakauring gari de tairiki yo yete na sisira ka keta beka kingebong. Tairiki kan yo anak-anak wa kya apun ko na ko de tairiki ay. Erang mais de sirak sina enataray de sa tete me anatay. Be yang mga anak ko na ben ko ngorari mina. Enataray me anatay kana eta ko be ya enaki ben kay de sirak ya kay ka ben na konting abong tairiki. Ayare, kaya kaya yung kuya ko tabi kan sisirakin gebong, ante na tayo ang sisirakan niya, narikin ako ng tayo kayo. Kampasin na po. Taeka ke
kamba sila ba? Sabihin ko ikan dyan meg. Ako wan. Ngayon ay kain ka pende. Sabihin takatan tayo. Sabihin ko matyon meg. Uli meg kinan Yesu Kristo. Ngayon sabihin ko iba sinongora na Taeka at Yaswa. Ngayon na bagi songora di online di radio. Wara raw. Di tayo yung kanere sinang doko kaya kan sisiraki. Kaya atapi kaking kepong. Ayan kami ngoray abas kain takatya kay. Nabusiya ra ko kay ba kunan ni nang ade kain tata na ko yara irwa aki atiti o kay turo-turo ke at saka kayo anton ang mga niya ay kain tata ay mind na sina pusmaya taratageng iloy ari ina kana ko kaya kan sidang tayo sina tataro tatabro ko menayay sina tataro tamera jaswa sa rukon jawa de sinongorayay kaya kan sisidaki kaya napuputo men nam Taeka kaya tapat par. Sa busigo tamera kuna rona to wari na Taeka nam Taeka kan tayo. Kuna nganda to kuna Taeka nam Taeka na kuna mem kantani. Mena irura ngai da tanong ora. Kau kinan ora mera kantani nga. Pasina kuna nota. Kaya kan disira ada sina ora yakin tayo. Karro ato wari pa kami irura. Ada na kuna ni kakiriwe aron ngora yakin nam Taeka. Basta busigo iron Kristo Yesu. Apo ni ngaya rawe oras sa kami. Amen. Ay, sa busmaya taratag yang roy na ko on the stage begin kaya kan sisirag. Apa sinabo? Ayun, tayo kayo yung mga ngariki panahon ka Mauri na ko imi kain tit. Tiyono tapi to kain pandaya baka napan ni Mauri na ron tayo kay. Kakaitaw ba saro ko narakadenuan tayo kay yey tanan sila kaya tapi kaking kiyapong imay na iwagin ako ni kaya kan sila kaya kan ibon kan tete amen ano. Ni kakaitaw bugin tapi kan tayo sa sila. Imay na iwagin ni kaya kan sila na ko sa na ko imi aki na noon kan kauntek. Nakoimi on kan way aron na ako menaya hindi tayo ma kana yay to ko na tabakak o kantan ka bas nakain niroro yay nanon tayo kayo puntiaswa maka kwawa puninga yay ata kapenan kwawa inangan iro tara inanon na tayo kan tayo kayo mga yaya kakay daw na ko ko sa tabakak sila ngebong sinakatayan kare kaya ako na anak ko inanon tayo kayo imay na iwakin ako ay taw ba baka mo ni Pian Noray, tarataki ang roy. Ngay, siya mate, akia, upi pa ni misinari, nakakaya, tuway, tirana, piya pa. Masitawa na upi pa an nataki na ako yung bangay, di sa karoon, ninumay, ilang pa ako, kung karoon, ninumay. Mantay kayo, ikarapat, deso ba, yesan na nga na ba, titara na tuta naman na kunan, nungwarwara man na natin ako, nunguray daw na, pero na kunan, di kiwataw, ay kunan mga sipaya, mang kami, awan nga nga tiwatan, ukanta nga ba, kamnatay kami, ba, sita po, levo, mang kami. Yagi dia tata tuta na ako yung masita po, levo, sinakain ni uko, man na natin ako, deso, awan pa yata ka pa ng tamaro, inanon tayo di kayo. Sisilag, tuwa natin sisilag, o yay makoron ay ikaw, sinakatayan, nikaparanta, yayo, yagi makin na nakori, yapon si kaya kana ba naron narita baka kana na ba mga yay bukan din sila gimina ba tapon yay kaya kakabiyag o mga pun kay tabigya na imina mayo kangay ika nga andikin tiyon na bayo ayo to man sila ika nga ndiki tiyon na bay antay ya karikay awantay sina ni Yesu kangayo to di tumakuro to na to kokoro ayo ma sinakatayan kaya ka naron na pun tabagagi antes sila o yagi kan dibuang ako yung bay tangiria napon kaya kana ba naron na ako tangiria ika nga andi kinti on na bayo ayo man makoronto sila kaya sinakaya tayo kayo awantay akarikay sino kinakarikan bay ban tetabari imon digiya ite bay ibon tayo kinakarikan bay bogin bay kiyari kinakaban abanen karawagin tebo kaya karikan bay tamakoro ana wuwa takiban isua o yo atiaswa karawa chamata nipupunte tano ayaw katigigin mew na kuno babangan pa rin na. Ay di kiti amata pati tamnay mew. Neron kari kanti aswa. Ika nga andi kina konti na bayo ayo aron diku. Punti aswa
buhay ko man tetano, papuntetanong ko, naroon dadagin na ganano ba yamat ya masiraw, puntetanong ko, ko na mga kira tetano, bakuha na kimay. Tetano, tiyaswa, katikikin, no punikikin tiyaswa, the spiritary, sakit ba ya baby sa to ba ya meron to puntikikin. Ti katubibira iyo, punnan anay tiyaswa, kuno na ba yung mga naro ba kuminan tetapo no? Kuminanti ako siya po nung ito ito container ay akya tirara niya ito utana ako na piani po nung ikam kanang imani na no ako na piani met para ibukin na ba ya kiro ko tiya inano monte kakao kitiyan pa tiki kiyan ya ngaya ikamewira gismo na nga nagigay gismo ni kiyantang gismo niya kinti na bayo o yan eri sinako na ba de mewan inanon aratain meon jo na bayo wan sirigin maya tiyaswa karikay Ana po mo hindi kimdiyan na bayo. Kari ko tiya so man tetano ayaw kay keke na ko ako mew ako taka ako titay nung ora itabito inanon tayo kayo. Amen. Matan ka ba nang tabong ayo? Amew, bugina ba? Punti aswa. Ay ang aniya mew. Inanon makanan kari ko bay. No punti aswa makanan kari ko bay. Buning ay espanen di kirona. Tatay. Ante kari kay punti aswa. Pako karigi pa na no. Tot sinata ko pa ngay. Ipon karikay sinaw. Iyagi karikay diaso. Manora na taga diaso. Pako karigi pa na no. Kora po na inanon piloto sinaw. Nano kasi menanon de piloto. Kasi pa inanon de piloto. Diaso era bonito. Buway na. Inanon de piloto sinara. Amen. Nakasaswara ko ba kakamako. Karawa urum. O kami minap. Ani te pa yarik. Kasi mena inanon de piloto sinara. Diaso. Buning ay na pero ni na pa. Hindi tapuan. Ay raparat ya so pa yakin neto ay men teta putuan ko akoro. Edi na ngesi kari kaki ngonti na bayo. Yo si kai ba puntia so ay po kan pa in kari kan meum o kari kan meum. Ndabo ngayo. Puntia so ay po kan pa in kari kan meum. Imano ra ko bugyak e buhay ko na pa inanon piruton sinam. E kari ko tiya so on na kari ko pa ingo. Ay tapan kaya kan mo sa sila kinda tay sa sila lagi nganda na kon narde sila kari tira na duwan antay sinani Yesu. Ya kada patararo yarang nanorag. Then sila kayo nasi kaya ka naroon na rin tabi kagyan yagi makan bisa na korigi bili mo nakasuko ay kaya na ba kasi bu Yesu kana sinora sinani Yesu sinanori ba maya tiyay na iyo antay tiyay na iyo o maya ko maya ay kaya kana kuno na katiriki ni Yesu ni matayo tumakorotawan o tigibutuwan na konti bimano o karere na kiriki ni Yesu dikinan te pero nga ni utaya mango may tirara di kag mayroon na Abraham ni karakwa, Erik, ilaw na imarya. Ay kaya na ba kasi bu Yesu Kristo, ari Erik mayroon tawita, ari Erik mayroon na Abraham. Tiri kayo, enakon kote yung mayo, tuwari punta may yatano numaki. Ari tamara, ari Abraham. Nasi ni Jacob, yota pa ari bu na imarya, ari sinani Yesu, ari aranag pa Kristo. Ani, yakawari ka na ba tirigian, man, kanuan tirigian ka na wara, tumakorotuwanan matayo, kumakarika amtay, nugirian kayo, nuwara kaya. O, kanakorikag, yosin ako ba yan, nasi ni Jacob pa. Anasin yota ba aribun na imarya. Ayo terik. Ay katiya ki mayroon yota ba. Aribun na imarya. Di kini Yesuan mayroon yota ba. Aranano akat sa tayo mga tamban na yota ba nga the father. Yan tesuwag Sag the biological father. Matayo tamakorotawan na tabi mo anua. Awe yaron buwang niya kini Yesu Kristo. E kainda uwag imarya aresina na may yota ba. Ang Yesu ay napotaki. Ay bigo ko Maria ni makan detam na yarori. Ano tiya na ni Maria? Antay ni Maria, antay sina ni Yesu ni Maria sina ni Yesu. Monte kakawag. Tiya na yo mandarang sikiroy. Tiya na yo tiya pera. Tiya na yo tiya tirara. Tiya na yo tiya utaya. Tiya utaya kakayak. Tirigi mayroon tirigi nung yara tawita. Eyo sina ko mayay ni Maria. Ayo to ba? Kamurang atuwari ang batari karawag ilon. Tiyan pero ang yamos ka pa na karawag ito karawara. Awa pa rin naman ang ni ka pero korang ni kaya kapunoy na yakawa. O yota ba mani Maria? Amin na inatarita. O na ko ni kaya to korwaran ni. Dita po ay pitirem. Korwaran na nung dito ang province. Arita ko to province. Are, antay. Mika, enabungiyak ibeterem. Mika tamakoro ni mawati ki buwan uwa. Amin ay inatarita to korang kay. O yaka manangay to korwarari. O ang kaya manangan korwara. Ay yan nakairuwa ni Maria yakan bung. Dita yan. O ang kaya ko ay beterem. O sa tatirong ko nung panapayabong yak di sa kami. O beterem yan. Kakuroran na nung dito ang province. Ingay kaya may kayo natarita.
anak ko kakaroon ng dadan brabes paano ko inano ko bungyag di sa kami ubetirem naroon na kami tiagin na brabes ana tiay na ni Maria ponte yuta yeroy ipanero nan takati ni yuta ye panero nan tiero ni yuta ye opo nga yana bari yagina Yesu aron temeu ni yuta ye aya kono na Yesu eta ikati ni yuta ye ngaban babukin na ponte yuta ye senana ani Maria yuta pate yuta ye na o ana kati kaya ka wore sinani Yesu ponte Maria sinano nang kan ito sila gari mo yan. Ito sila gan. Ini kaya te akan tebo yari boy karaw. Mente pay para ke mente boki. Sikani mata. Ika daw desa sila. Ika raw te ika para bur kanaro bato ya kirang mata tan kipa kipan na slides ng gebong. Ika raw te kanaro baya kira kirom. Ma sipun wara. Mente slides ng gebong mente boki. Ada pay para. Sagi kanu ante boki dikito na mapun pay para. Sinasi ko yang nga kanaro baya kira kirom. Sinakawag yung kaibugim tayo, bako erang kakawag yung sasira kayo. Ako nang darap, tabi ka na, ikaraw tayo ka kanaro pa yagi ke manibiyagi ng kiyabong to. Erang gibag ba uslad o yagi lang tabi nuwara na uslad mato yapon wari kaya na pa ikay kaparaw pre. Nawan, yobi ta makoro tuwa na, ati ki panahon ko ni suwa, yay tabowi ya boy karaw. Yay tabowi. Ay ta ko apo ni yay tabongin ang kiyana ko na sintiya so pa na ko siya mata ni yo. Ay ko na batata ni bokoy. Ay ta ko yo na kon tatan, kuno ko maiya. O tatan ni kaya iyo kang ina ko mendesio na ko yon naba. O mendena na ko nakiyakaka yon. Wan, yan ako tumaruro kanuan tubo yan no tatan erigi pati sete imenaron naba yu. Uringa, pati tayo yung kemuan ka rin ako ag tatan naron na sa santiagin na ka rin ako ag may karawa. O pa ka na ko naron naba yu. May isway penero yan na tayo may karawa. Ngaya po hindi ka na ba, bundak siya sinabi karawa. Tuta na may limited. Ya wari erigi doro ko na kariya yakan doro ko na ikaraw iron tiaswa mayo detay ere kena baroro ko na detay sa spata ya ba itu kiro iro kontatan giero ko Yesu ay matan takay bangag an ya pun cancer ro inna na ikaraw aki mga ro ko na imuin detay na na sinorian ko sa makoro de bimawo na sagi maroro yo nan masina si kaya ka sila gayo ko tatapay yare ya ginora king gebong ayo takan de buuyan. Ay tawag iyo na kontatan, wasan niyang waron na utoro ari yobi kako suway, ayo kanuan de maroro aring gebong. Sinag nagyob, wasan niyang waron na kako suway, papun na kaya aron na yon na papatyo mate monteroide ya yesaro na ay mama katyaso ay di ba to buwak. O tatan ni kaya kayo kangay. Imama katyaso yobi nagikan kabuok kaya challenge kay tatan na kontyaso. Nano na sita po mama ko yobi babukin na ba yay de ba ya royan ako ina. Pakukatya tiyo. Rauni yo pinikatan na. Nakono yang ana ko kakatapain katantan na no yora yo pinikirikia ay ate abo kay ko na. Ani. Tigawen akong tubo yari boy karawa. Kunaro na time kay ori nga na pain kapan ay na ate abo kay ko madam. Ay ta ko yo na kon tatan Noria akan ni inano ni paim. Ana pain kapan. Nakuna tay kagi paim yonan. Teso ayangan na. Okay, anna ko kambara kayo. Ari wa matari kataya. Nakuna siyak siringa. Wana kya na meuna. Awan na tabayar kita ruwa mano. Kanuan te tebo wian. No po niya tebo wiar kyan. Ay kaparabur kaya kiri kiti. Te ko chan man tapay parang gebong iro mawan nga te ko chan punto po kaya yop. Tamakoro na to wana. Erara pa te sila kyan. Anare kita inte sila kyan minayo sina mga nori kyan. Antay na Maria. At pa sasan kaya kan kyan. Tamakoro nga wag mate denua tegibuan wa matenuan duka awan nari ki Yesu ngemo andiri to ateningaun o nga yung ya gimana siniyota bare na sineri ayo ta kamimi ndet katiri ki payo nga ndet katiri ki anduka ayo iri ki Yesu mayroon ni Maria ayo nga ndet katiri ki mayroon ni Maria sagi yota ba akam na noria te Taeka yung ya kay nanora tikinaki antes wa kito ati atay pay o matata ko ba Yesu na siniyota ba. Maruka yang ada kanikina pun sa na siniyota ban diri kiroin. Dirapat. Dakata ini utaya o ekari ka kitabu temane perana na kipadenas temane ke ay tenas temane don taman pura. No ikay erikin tagi na kay pasitabo me emena na bayan yota ba ikay diri kiyo me bugina ba bunay Maria o yaki ko na ang anak ni Maria detado ba to enana ko diri ki mayana para yaki kakarawagan din dakata ini utaya. Anak ko nung nakatiri yan ni Yesu na matay, ginaban. Kyo siya ko kanuhan diyain. Pa kanuhan diyain. Ngayari, punaris na po, mga rikbayin na sindama na. Pare eri. Ani po kina, nakatiri ka ng dukan mayroon ni Maria.
Ale yota ba nasineri pun kawari rikan na yota ba ay nasineri the money. Ba iatag yeri pa taman ni Maria. Daka ginawa na ba nasudo wayo asa ginasimbarang. Daka gingay kana to taman bu. Kunan naran na ba taman bu ba nasinangay. Nasudo wan ka ba yin manasu. Dia katiaga kan. Boy si to boroy. Madabayay. No katirikian Yesu rendu ka pun mayroon ni Maria. Antay ni Maria ya mo na ni matatarikin ka hindi tayo. Ni Maria pun tayo tayo at itirada rigina. E pun ikakayak. Ay pun ipanindo ay dapat na. Nakon titiran. Ay dapat na yang askan ka matatahan tayo ay. Tetayan province ya ginagi. Kanuan ni Maria ari inaro ko demesa mayroon. Inabungiya ki demesa. Atua mayroon. Tebukyan na de. Takauwan tamo na tamakoro isua ati kibuti bimewo na kundi bimano. Ngkana kororo yampong ngkana ko masura ri gyamba kasi bayo tete na kon tawita. On nakatira gyam kari kimim on nosin ako menon birutum. On nakatim na tuwa uyan. Ayo tete na province bugin dikini Yesu men kanuan tawita re tuwa. Kana sinura tamakoro na ba ani wat metenu ati kibuti mewo ni Yeremia ar the province lori ana ko bong punna na tayo kayo ay kan nakari ka tipo payarori mayroon tawita. Ayo dikin na ba Yesu. Karena kuwari ka na ba ni Yeremia at makuruhod na tinua. Mayroong tawita. Ni Maria pun kanuan tawita tawita. Mayroong Nathan na rin na sin tawita at man. Uri nga pa yun na sin tawita at tawita. Nathan no yun na sin na ba toromon. Na sinare toromon ngayari ki maya iyoto ba. Arda man Yesu hindi kinanon tiya pa diligo. Nathan na sin na ba tawita ayari o sin ako mayroong ang kanan ni Maria. Akan senang kinari ni Maria pa yapunta ka no araw ay nuuya na ba? Taka no nuuya na ba mayroong tawita. Mga yari Yesu ako ko rin bugin Taeka ay kawuway kay kain tiri kinuya mayroong tawita mayroong niyota ba? Kanuan raw na ba tawita mayroong ni Maria. Bun tiri kinuya na kawu. Ngiyan ako no korwara ibiderem. Anak mananaus tawita. Ayari ako ni kaya anak kawa tawita ari ibiderem. Oane tutan ako nanda inanon tayo ay karaw tayo kan sila kaya rimina yeti sila kan na ikay mina ma sa katayan ni kaya kayo na kon naging ngabong kaya nang nababagi kaya kan ayo man kaya katutan na ba e kaya itaw tete sila kayo ang kita ta Yesu antay ya katete yon tabayo nakatiyawi karisa antay ya katete sa kasukanan ako naging ngabong itang ide ben para roy na ben ako yung awag yan na ben noon kan ni kan ako na batakanta ni amanirum man kay punta ba kag akian na uride ay kaya saan ka na ko yawag yan naman na urili kay mina makaya tabi kagin kadabi kagin naron ayo harang ka kawag na man napun ka para na bandaron ari tabi kagin badis silaki pero ari pa yung nasben ni matata na ba sununo na baron dabay sinariya hindi agin naman na tayo kadias what sikawan no ni kay sikawan nagi kabaran da kanuhan dabay para rarapan sa anuran yan ako dikin tingabong yay dayan sa silaki na bay kay dikin matakan tabas era kam tabas into kono bong yay yarariri yon tatabas ana na kon dikin tingabong kanuhan diriri nga anes sa kaya kangan na kon dikin tingabong o kanano bayagi kaya kaginaban o makay tabi ka nga doon na bukan naman sa silag kanano bayagi kaya kagin kon tingabong yay na ba din silag iya kay kamagi kakang big ay kay nikiran si silag kay kaso kung kay kasway kaya kag akan atan nga diriri yara na punta ko bayay na barariri yon ti mark o na ba na ako na bay kay kan ni yon asun si silag kay mga yan nga sa kasuan din silag doon na yon ara may nari are kita ta Yesu ante kata yon the bayon nakadiawi karis ito ba nang sikiro ay sinakain na ben maruro yon as nanoria ba tira ano nak dito ate are tiagin naging bata yo tumakuro to bimna no wa tigi pa na tibi mo ano okay sinakaparaan na kon nikin ngabong demon si sira kaya sinakaya kan ngabong kamdara pa ay yakas ko ni kiranta tayo yon nakon MC kurara pa MC yakas ko na ko imkan ni tetay Ay, wala de songoran tayo kayo. Ito ko ba, tere-tere ni matata di siragin tayo. Naroon na rin tagin na de sa dede, kiti sa para na kanakoy akin kiran degin ding apong. Dahil na nabe ayo. Ay ito mo sila gade na kanako. Yabus niya rin kan de peso. Kam na kanako chokorana. Yabus ni kami. Chokorana ay mina yan ako na ba kanwan te Borau inon tayo kayo kanwan tayo kayo. Ay anda ba
Sua tenua isua. Siku yon na yota roy ni meum. Kanta sina ba? Kanto ko na nila may peso. Pundan to ba yes nang kanta ni ngaya. Sinapun dia susuku yon na yota roy. Iya tau te mga susuku yon na ero. Basi na ba? What around the tayo kayo? Goya ko memeta ko di online. Ante live di Facebook at YouTube. Ang kwere ko ora i nam radio. Ito ako busin nam ka ko katang FM 89. Siya rokon tiawari nang kanako kay kanon to Borau inon ti kateniua ang tairiki ayo. Tita buat aku mana mayai, tita buat aku kurang nunggu panau mayai, aku memetak aku mayai, sina kata buat Jawa wari lagi, sina kau kira, jadi tar, sabu peraki mentar. Tamer Joshua, sarukon Jawa ada sinang
din na ko iyam tek narakatenuan tayo tayo. Sa gidi mo ni waki tamer, masih di mo ni busiko, bawa ko nakatabuin na nor, mera iyang, pas na busumayam tek, mena nora Isaac, Borau mena nom. Sa gidi koroi, kay bon nasim ngay des, sa gidi tau metam. Si busiko, kuna busumaya mena nora angkay. Sita taruh begintu wari na tekin am tek, anganya to kona tekin am tek kana kono mem kantani. Karoi na maguri to wari wa, ay na kona niya kana ko, ora yakin nam tekan tayo di kayo. Arani da memang dayo ni karuat tukin sabu si ko Kristo Yesu abon ngaya rawi warsa kami hakawara ni kaniko. Amen. Ay mana iwagin ako yung mga kawataw rin pa na Mauri na ko kain tapito ka. Napanin Mauri na ka ba na kain tapito? Hindi tayo di kayo. Mauri na ba kain panday? Apa ni ka ba na tayo di kayo? Ako na Mauri na bang kuya kung rayon banan Op Radio FM 89 MHz man tetapan kung rayon tayo di kayo. Ako na Mauri na ba man tetapan kung rayon damka gitu apun
may yon ng buyay ka na mouse ko kinakuna kon tayo kayo kanta ni ka pasinarita kinanon na Taeka deso inanon tayo kayo ngoyan ako memata ko yon na Facebook sikona ande na Adventist Hope ko sina kon de page an sare kana bangan irom ko kaya na de live ani live ngan ko ata ya bay ngai rangan may pande ya itapito inanon tayo kayo sita bona memang ko yani ko memata ko yon YouTube sira kana banani Kiribas Hope Channel Kiribas Hope Channel sikona ande kana bay yon de YouTube inanon tayo kayo yariam sinang wa kinakon sibangara inanon tayo kayo sara kong kain nara katinuan tayo ni Borau inanon na Taeka deso sara kong nara katinuan tayo ni Borau inanon na Taeka deso o yasuna kara maroro on tayo kain na o ni katantan deso tiyo ni katantan ayo tabaya kami miki bangana ba sinora saina o yay tiyo erang natake at the Great War of China tiyo at ito okay amena yon saina te kami mi ba destruct ayo kita kadide iyo singa yana ba destruct kita kadide ya ko na noraki men the space kana ko men the space iriya tan ko the space at yakin na ba inoraki tiyo ayo mamakina yon na ba ayo may karawa iya tay kay Irian wo watang adiri kinna ko yesya saina nikatia tiyo ayo amanderang ni kora tiyo ate to okay men na papa kay wabui metuwa na tenga de kilomita apakina ayya kya kora jakan nikati nang pun kataya ni pauta tiempayan saina bubura nikatana mentero may abetera ano na katia tiyo ayo pe nakatana saina mentero ko may kiraro may riya tando kon buak enato to ko atero ane bugin katiana menga kerang kora tiyo ayo men trongo ya ta kina pesa na ben kunan pa kana ba tiyo ayo ya kunan uru akina ba tiyo ay esi ku tiyo ayo bangay bonsi te pa ni kanuru ngante ta ayo te pa ni kana yeba o te pa ya kina nondong saina ni karo ko te bong ayo te ta iri ayo ya ina ba tiyo to wana asinari nano no nakairo ko na non tiyo ayo asinari ba kakira tiyo ay ayo pantion katantan na tebuina maisina tebuina bawana ay karang naman mato agi katiaki man desibu mataburik me katiaki yon tayen kay ni bayde kay punna ko mayroon tuwar deputor may karawar bon yeo tapota yara nakitiyo ayo ba suwa agi tebuina tamara kumaka sinang wagin ako ng Taeka sa bubusi ko roni na doon tami martami into wana nga nila tiyoto kakapayaya kain tikayang payo nga ba na kain tapito o kain pa ndaya pa tukura kay kaunguran nga ba ng Taeka o ni mata ko na doon tayo kay asan ako yung mayroon Yesu era sa kameo amen Titay ito wana o yay taman na tiyan na tingiran o tiyan na iyo akabaya man nga naman akong tiya Thailand ngayon ti sarili titata ni matang tiya Thailand o okay pa yan man ida wana didigin tata boyo yare kita sina pa yun ne pena na pa naman iti ay niya yo yarang ni kain no yarang yang oye perang o kirapa na yarang ni kanga ngadekin anaman ena ko na ndegi ay kanto ko na ndo kirangiran okay pa yare kirang na mataman na tiyo matang akain Thailand o to wai nga nga ikonan na nga ko tuwa na tanga te pound ay daw ba bon boya yam ticket ndo kirapam Natabayan na sibu-sigo, kung nasiwo da payaya, takamangin nga taburo ko at drug. Kung nawusyan ako sa pan, o ang tatayari ako sa pan, ay, awakyan na pa ang kangangay mo na. Takanano ka, paniyin ko Bangkok, ariyasun ka, ang Thailand, awakyan pa, yasuwo kina pa na pa, yari kina pa, yakuni kina pa. The cocaine, inanon, analagit siya, no, at tabayari nura kaya, ikarapakin, ndabata na, pa yaninira ki, ndabata na, the cocaine na rin. At okay na ikan bubwa the pound the kg irang nibubura kay the maisan irang tabwa ka ani the suwa yon Thailand kana ko rin tiya kay maisan to okay na irom kwasi nga ginap te kamati ak the suwa ito kira ay nay paya ka wala nag suwana ikaw wala nag suwana ay ma kawala sida wadirik wabuita buntirik nakabanya Yakabani ani ite buita buntirik. Inanon te karabusa nang ibuaka kayo on Thailand. Ni karakwa ya mga reke kamahinga na ba ya bubusi na kamahinga kaya kapani ana tim yon na bana yingiran. O anda te pa yari gidon tiay ni ayo ni sentra aran tiay ni ay.
Game na yaba na yung ilan, kaya bayar ko nakaparaburo to may Thailand, na yero na rin anak ko, katua kayo na mata, yay, debure ako na, kayo na mata, kirun de berestens. Ay, yaka kinanapangan. Yero ko, anataya ka to may Thailand, yaka para kaya na pure na yay. Ano nang pena na siya mari, nang akyat de suwari, asa nang nagari, penang ino mata, dito yay. O ano rin ko tiyan ayo, ano yung sentro. Tapos sinagin nga ng tayo kayo, antay ya, bayar ito pa yayis, ya pure. Antay, ayata, on bayar ito pa yayis, ya pure. Yang takaway, yay takaway yata ko dyan matabari ay tukina. Puri kaway ay kana kong temet. Mga yarasa ko na tayo sa minuta tantiyon na bayo ba tira takaway as na tuwa. Yang takaway is as na ko na tuwa ay tara mana kanta nga tiyaso. Si tabang kay ni Borau yon tekan tiyo at debuina pa wana. Suwa ke debuina. To as na tete mo yon tesua tira tesua. Ito ko diri sinare kana ko baran diri sinare. Tesua punte pe bayri bugin na ron tuwa kinimeo. Karawagi ron tetaw tekan tiyaro ba inakamatuan na kanta ni nga. Ari yang uye penakarawagi. Ana tesua. Arang may siya kaging suwan tiyon na bayo ay kaskunan nuri. May siguro-guri. Yay tesua ni busi na nung takaway. Wagi ko na diyon nunobui. Dente maranawa. Wagi ko na diyon nabui. Dakawa. Yay na ba? Tesua arang kakawag ibugin nino amatay yain eh. Kananaw pa kukunin aking ko damanin si debuhat yain eh. Ay punta karabusin na bangkay. Yan ang matoto tesua. Hindi po ngayon. Ito ba kakwawagan. Yay na ba tesua ibugi atay. Painigin na yatay, kana kore kana painigin yatay, kore kana ban desua, desua mandan ngin kora. Akan desua, yai na ba desua, kapan yang dia tata yon gidipes. Desua yo desua mang watap. Aki desua ari tata na kon desua mang watap. Ayo kapan yang dia tata sua yon na pare gidipes. Makonori suai kai, tarua mano. Yai di kita suatu wana erang kakan naturiki, oi dia tatari kina kon suai kain kabane suan nangiran, suan namberika, suan iyeriki, suan kiribas, eri tatari kita suayu. Ada suayu pun sua kita buina. Pai bugina ba? Iya ki karo kini penti ama ta suayu, pun karo ya wende universe ayu. Ayo atapotaran. Puning aya, akakan na to suan. Ekakan na to na kon suan nangiran. Ekakan na to na kon suan na nakabanan dia tatan suwa. Kiribas ate suwa mang watap. Ibugi na ba? Yaki karawa kilon tiyo amata. May karawa kilon na suwan karawa mo na ba iyo tapot. Ano ito pa yarang kakawak. Teka mimi. Pwede akin nakuyan ng ilan na King Alfred. Pangkita ka na kayo kan King Alfred. O yaki karawa na suwa. Yakatayan karawa suwa. Ibugin na ba na yung ilan. Ang kaya karawa. Yung nikiyan man suwa ay kana ko man dabay parang. Yan ate suwa rin dabuina. Yan ay suwa kaya tayo nakin suwa karon ni Maua. Ari suwa ya bodo namat ni direra kana pa yai tipay ni meranayan buni meranayan namat. Yan ay ay pupusi. Oy siya pa kanuan suwa yon nangiran. Ya ta kaya na bugdwa Alfred Doom book, the Book of Dooms. E karayan wanu bubuar wabu metenua AD. Tuwa ya kariyo suwa erang kinakita uya yo ba saksi tuwa de sa buak. Matuwa na ba? Ade sa karaw suwa na. Kana sa karawan niyang wa, this is lakay. Pukinterang kaya karaw iti suwa yon to pa para. Ano kaso sin to boy? Yesan sa sila kinateman na diroya, woman kitateman na yesan sila kinaya. Yara ka inariya in suwa ti apan to pa para. Hindi boy. Sa akin ang atay roy. Sa akin ang atay roy. Metera bugina kay sinariya in suyan te para kanano no pa punin meto te suyo yon na bayo ya tao na ay bugina pa Alfred yesen garinda ko suwa man te para na konte suwan buritan at suwan buritan ngay peren pa ina kinikapan yon na bayo ya na manangin may kando ya na manangin pati suwa erang kakawaki meroka asinariya in suwa yon te para yuri nga na bay nauta hindi kirak o yun na ba te bure ya bugina kina may yakay kana pa to ay bun ko yak Timburi na ben kagiruwe. Ayar ko retaw ayan akon katiyakin ta kabuwi ayan akon tin te buwi. Ay eso ngak idon te samos. Te kona suwe ak kona ak. Es ka yak suwe. Yak yataya ay ta bayaran nang tiyakin na ay punna ke menana na. Giyak suwe ta bay para. Bayang giyak suwe na men ta bay para bayin ka ben au cautious ka ben nang ay ko pa ina kinta kabuwi. Ay ko werap. Ito ba yarang kami migi ba yan ano kana ko gisuya ko pa nagi kuna hanap pasin ta kabuwi.
Mga yan ang kakao, pabugin talaga kuna suya pa yay Taeka kuwawa. Kuna Taeka na iwan na tamakuro to be may suwa. Kuna tabuyan to kuwawa, am Taeka to kuwawa. No, Taeka ayo pun Taeka kuwawa at pay para. Aso na makin na inon de bongayo. Ngaya kay na meura, ngaya kay kira, ngaya kay grisan, ngaya kay ka Taeka kinikanta ni anang skiro ay ro ba. Stima to ba to bodon na matero. Igarwa to bongayo. Pabugin na ba yay suwa kan. Eta ko to mo suwa. O tia suwa itong tia kaya kayo ka na kangay puni iyo ay suwa ngay ay kosin ako kumantia ba ay kubita may nanon tia usa atro na kitia ba ay kuna tia suwa na tia suwa deman na ida kuna tia suwa aso ni bagin ayo tia suwa tatawan ne iri di pare ki na tar Mauri agri deman na ida kina awan de mo suwa kuna tia aswa na tia suwa deman na ida ko itawan ne tia suwa aso ni bagin na ida kayo eta ko takawa kuna tia karawan pa ite buwa karak o katutungan ta pa ito wanari karawayita o ayon tiya pa inano o ari yantiran nari yantiya pa kuna tay katero bubua ni boberakin ako ya ane teswa ng bawo atakin na ba tapay para inanon tatay kayo kuna tay tiroy ya pati aswa itawan na ni ngayayo ay aswam ay kare kya po na yabwa katayenta may yanas ni karawata katendro matakaro na ikaribay may yako yanga ay katangilay mentawo teka anya na teka ni pirita tia so kuno ore ngana bawag daw suway kay o yay teka nga kuno uniki ang ko ya tekaro o ampayar ko koro yan ke teka nga koro yan namuro suwa enarota ke amkora kina tia yari mimta ko suwa ya tayo ayu ata kina tabay para enasu te mara yar ko kakaro yari namagure ka bubuaka enarosia na simakimina irori karawan narori mangay yon kapaya na sira ke mira masipura akya nari kimira Pahan pun tiyakin na tabay para. Ikara ke po na yabwa ka tayantam ba yero yanas. No yabwa ka tanantam ina ko yanas. Ano to sita kare ka yari ka mga naro patinas iri na ya pa na mga bitana kanta ni ngoy mewag na temewag ori. Ina ko tirekin ka yari mayroon na nakaro. Man ito pa yamuanto ka. Yon titakan disuan detayo. Ito ko takatenuan so. Kung nataya tong aran iyo suam ni bakanderiya. Paya kita ko iyo paya kipure ani tong aran ni bakanderiya. Kung nataya iyo. Hindi karo abirim ya pundang ni mais pakan diri na rantias oh my g ena ko na bati tiara arantias oh my ayaran sa kami kaya ke patapay ni ngari ang ampay ni kubanak ina po paim di ama oh my ay kay tanan tete ni pakan diri darwa mano sakite kay kaskiroy patias wa ya kita ngada pakan ana pakan diri kaya na barana kuno na kaya itong kaya ni Yesu itong kaya ni Yesu ano na ano kumibayan ka ngay kamataya ka mag ano kumibayan ka ngay ni katakbo pa no nang tabuti arari ngay na si takakaron na nagyaka para pa inukukurin tiyon na bayo takatenuan suan takawa ta kuno uri nga tapong tatabas in tabuya o na pong ampong inumakuri men kasama guri matakay sipong anatabas iyo ayaswam takay sipong anatabas iyo ayaswam punsi dawana takay sipong hata tapas agerik 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 yaki konan mga nako 8 9 yaki payoki dawana the week ni nga yero ko dogina takay suwa dawana ni karako takay suwa sa mga karawon ka para payara kay sa nang pastor Mauri no karawon para na ko inon kapara tabas na ko naganding abong takawan suan kung tayo maguriya ito tanang ko manasim teman manasim tiyain mam turo teman mam turo tiyain maman namiruay na nun namo kung ora tatabas o kawagin ng tabas ina po ni Papa na kain tiyaws saksin ko yung manasim teman manasim tiyain kano ba yay buya na sim ngaya na ba ni kapan kano ba yay amiruay ato ay manairom inatabas na ba yuluro nga yesan karagin na ko na ba yun sinaw bunang matuwa sinaw taka masu sinaw o tamaw takatur ka o sinaw ya punurori ay na parang ay nga sinaw para na tayo Mauri taka masu o sinaw ko na ba yun tari ran katur ka tanan ya para na ito isa ba na kung takakaroy tandak ya po na ba tinakong takakaroy tandak ilang kakukuray takakaroy mga nasyok o ngayon nga narip nga tuwa tayo o ayaw na tayo ka sinaw dito ay arimet ako sa pakunaan takakaroon databas nuro man ito pa yan ang kaw yay ito pa iya kakawak inanon debong nga databas sinakaparan ko na kung naginting abong ito pa yan babugin na ba karawa iyo na pa mamaraw mapain ka ba naginano yan no pong o ito kinkoroy pain takay sipong mga yari ikoroy ro debong nga databas iyo ay tabuya
Kunora de tapas. Tiri kinipong. Ana de kinipong antay. Ana de kinipong Diyon na bayo. Kana mo kanuro nga tayo mo ni karikagi Diyon na bayo de tapas. Ukakauring an kato 7th day of the week. Kato kay sipong in the week. Sururing ayay. Kora-kora ni bayin duwara de sa karikapay. Karikarawan na bayo. Ani ko taki mangaira. Inanon tairiki. Itaw ta kanima wansho. Kuna kaniya tamam masinam. Paangan ni ba sampung yon tiya bayangan ko iyo. So kuno ta pa iyo nang kakawag iyo. Imero ka nga di iyo nga na po ni ika ko taman na po ni Maraya. Anya ra ta ka sika ka Maraya. Ge merang kakawag sinapuriya ni karin ni yara karo tamara masinara. Arang kakawag yari ni pa ni kakawag hidora. Ngairay ka nasin ta po ngayo. Makunori nasin ta po ngayo bundangina. Era wata na ba iya ka na ko na karo. Ay pa nang kanano kawag iyo. At yes wa eka matata na ko ira kuna karin ni tamam masinam. Inapapag yang bungiri kini meron Diyon na bayo kana ko karawan. Itaw to ko ano wanso ako na Taeka matiyo mata. Ayo to ba yan ang kakawag na. Sinakapara na ko rin mo takay suwan so ako na Tayo ni bure. Tekawan wanso ko na Taira. Iko na Taiki mo. Takaruay wanso ako na Taiko taron rom tiero ni kiwe. Dapat ay kunan hindi bowi ako na to yapon bure aristiya iskan kabuaka na perora. Hindi ba ya bure ani nang bure matan tiaso. Sinagi ko taron doran tiero ya kiwe. Asa kaya taroy ko wan. Ada ko katabuin ako na tayo mataya kinanaw si Rom, una tayo mataya kinabun Rom, anaturo tuman, manaturo tiya ini, anak ko o anaso, ato pa ito wana, ayan pa Rom. Hirang kakawag yayo ba sinaki mataya kiniya, iya pa Rom. O ano ta katabuin na? O kaya santete mamoto yon ta mga arisina, yoyangan na wawa baba. Ay ka baban suwa katabuin na, agi baba kaya sibu, aki akurea kinta po ni Pain, tiya suwaraw. Siriyay na tayo ba? Iya ki Korea ki deswa irun dia mata. Iya Korea ki no mote. Iya deswa ki yang anu mote bena Korea. Iya ipun Korea anta pun paina. Deswa ipun kan kinaya ro anta pun paina pa pun ngaya. Ayun ka deswa. O ante pa yarang kakawak. Sinorian Dios na ko tumakoro din bimba tungona de bimba anu. O emenakia deswa ta kamimi. Monta ka penen kakawak deswa. Kuno na to pa yari agi to kinuwo sa sirbuni tirar. Kuno na to pa yayo kana pa utak. Ako usa na kon takawari maim. Iya ru bere na pa takawari ibuang. Hindi ba yari utak yari? Tiya siniperita. Monte lang ni mga kariri, hindi ba yari? Ama ako, matabata iya, pa minat tiya suwa, ayo, ayan. Nakunoran ng suwa, kita buina, aniyak inanon tiya siniperita. Aniyak inanon tiya siniperita. Sinuran tiya suwa kawa, buina, tigi buina, o inay babaga ka, inanon tiyas, ari karoy. Anya na tiya kamuti. Arang ni kakawag suwa, ikay. Sinura ta ba yarik? Pangkiyar ko, irom, yon, irutaram kaya tawag irutaram, temuan pa iya kakayagi. Tiya siniperita. Yaki kon terek. Yaki atak ba yaka nga. Mari yay turara kaya rik yon irutaram. Bari akay tara kain irutaram. Yutaya akay tara tiro ko mayroon. Mari punti tangan buwa kanin bubura kaya yari ko ari. Inga ke tuwa na tabun timirion. Te yutaya akay tara tiro ko ari. Maya pun nagiro ko na bantamay sindamat ari. Yari kon kadubi at akawari. Yon urua. Dita yari. Ato kinayaw tuwari sito. Ang kiarang kura-kura ya kaunta bay yutaya. Aya siya na bebe nakabuwa kaki. Takawa. Ya pun kabuwa kaki na batakawa irutaram mo. Ya pun ipian na ko na bay boko na. Tiya siniberitari kakakayak. Ari karo ki man dokora. Iro ya iteraran tatayari. Kuno ora, mwanda kakawag desuwa. Inanor nigi ay kapakan ako at nga. Ipo hindi ka patatawa na ako taron mamaran desuwa ye. Nga kay yere ka nga patatawa ka nga kuna ay iteraw. Kana ko kung nga tuwa na kami nandiyaw stuwa na nga kuna makina teraw kana kami na iriyamusu. Iriyam karo masibum. Tatawa ka mo nga roy. Ako kuna ni pirin ako yan karabak o ni katano. Detayar ko rin na ko yan ano mo yung ako na makina teraw. Tinga matatangira iro yakaro masibu. Iwata tukukuray na kondam mo yan. Yes, hindi kita mo yung bateta boy. Kuy ko takiya ito. Nsito wana. Matakanan ko awag iro ang detay di kayo. O wapu itaririn na ko. Yes, yan ibitagi kinakin demo yan. Ndosu. Inanan wapu yung matawan na sensure. O yari kita mo yung bay. Timere yan ipupuwa ka. Ilo yakain ndosu. Titete nagyaka ka. Tupupuwa ka doon. O takay dinibay ka nga. Ay yaron. Tipa iya pun taniyan kakarawagin ka tuwapong. Erang kanan kawag yayo ay sa keron demo yan nga. Hasta taniyan. Kanan na ba ko sa nura demo yan nga. Ilo patatantayan ako. Pek! Kibat mga yaron na, ano pa yung naman na sinantri, kibat na bata, kibat na raw-raw, kibat na buon, o dapat tayo yung Diyos, ako kunan nuri, ama ko ng Diyos, Christ is the head of this house.
Kristo asunde mo yang ayo. Ako mimi ba tayo wat wiki mina? Kipagi babae ni kabani. Ya po na ya po mataro materano ya po tatakaro. Anik, de pa yere ginon de mo yang araw. De tairiki ayo. Wanda kana no kawak. Atay ay ko kunan sukugian de mo yang. Ara ko siyang mara ko sa mga bilin ako. Nakira pa tayo. Aka buara pa tayo nga amang ako na amara ka amang bilin ako na bannak. Punnak yang ko ani. Ndaya kaya ako. Ngay, yay na ba naman na ibo ko yan na suway. Ya po kita rin na ba, suway man no kiriran karakwat tairiki ay. Ayari ya kita ba diyan matangay. Ay ito yarang ni kororoy romin tairiki ayo. Ngay irota kinaban ba yan sa akin na paron tusuwa. Ate ya pun korawari atak. Atak ba po ni no amato atak ba nampun koraway ayo ba ipun kukuray ayo napun koraway. Tusu ay sa akin ron mo. Babugin tira. Babugin na. Pwena ka nga. Or yang hindi tayong kay. Atay, Atua maya tarabon. Ipo, the free fire. Pup. Saksi nga yung matarana rin ka. Ay, matawagin na kibaya. Ay, kaapon lang ka mimi online. Wagi ko na tayo. Kung mimi ako rin rin nani. Kaya na kinabat tarabon. Ay, yes, ani matakutan na pa ito ko na kuwag tayo. Karapa, mayroon. Nani. Ay, may sinipahin kayo. Kaya sanunurin kayo in the computer. Inanon the internet. Ya kora ruta kintusu. Ya kora ruta kiate. Ndetay. Ate ya apun memata kuna bantayan ako. Baye ka kota ki on the TV or on the online. Hayo ta kanan kawag baye ka auru ka naman tuwak. Ino ya bodo namatan ndetay. Anuan meu. Ay ka kirang sikiroy. Apanin niya ako tumuy ang inanon ndetay. Tiyan wan meu ay ka bubo ka apanin din ako ni kaban. Ikataw-tawag diti ya tebu mawanuan rin kaya sa nori wabubuat nga magurin niyo awa on the television mabirim. Ni ko dagi mabuit nga tisiri-siri. Andaray. Ay punta pa ni kanano kawak. Ayo to ba Eric. Itaw ta kan baka ano yun makina oin nano no punta nano bap. Sinariya na kiyo ni makina oin wana nang ay ay. Ay kasi ngurang tayo tay naman tay nain. Tiro ni kinak. Sinariya ni karaka tiriri mayri ara karo parang kakawak. O mayri ya arausu. Dekan pa ay kari. Ay tako, akamaya tiyang inunik ya awatay ya tukaw kendans. Kuno di ayun kay tapay ya karawag. Sauna ka tapay ya si tay ya tukaw kendans. Suuna kang kay bayan ka ba na tara inanon the television mayon online maratay ka ba na kurang na tay ya rausu. Ayos na kung ano na bay tukaw kendans. Ito patatan tapoy kamais. Tiraro ran kunan katana. Yanon meway karo di yon na bayagro. Anak ko si Yesu pun nga ito pa yarang kakawak. Ito ko na tayo kay Yesu. O inura tayo na naman na baki-baki pa inukan ka raw. O inura tuwang kiri. O yak duto ka binatayakin na ako yak kaya ka yon tiya pa. O na ko ya po ito namatan ka ba na iya. Pero nga, manatan namatan matayan tete. Tiro ngo ngayon ang kakawak. Ito kung tigibuan na Yesu at makurot na pimaw. O kanga ito pa na kura-kura. Kam na makatiya so kam nangan na tinapuak. Payero ko nawan mo sikita. Ayo to pa yarang kakawak taruwa mano. Sinariya ini makatiya so ando po ngayon. Kana sumakwa. O yes pa ko na nipita kikiripas. Nakondar hori. Nanonoang kay. Si suway makat ya. Suwa supun tabi na bang kain tayo ko kwendans. Ndabong eh. O kam na tala Mauri ito wari karaw mo napa mamaraw makubura kindan. Ayo tiwiwitin akong tiya suwa sinang diyain. Tala Mauri ito wari karaw mo napa mamaraw makubura kindan. Ayo to ba yarang kakawag itaruwa manong tayo kayo. Sinariyain ni makat ya suwa nangan na tinubuak. Iyaro ko anawan mo sikitak. O ito mo sikitak mandakawa kasi nang kaberan tagyay pasuwar haro na meura. Payagis kakaraw hindi on nabayo. Anapanin ka siniyak. Hindi tayari. Ayo ito ba yarik? Anayang o tiyamat ako na angay. Kanano no ba iriya inibungin nakin ito ba yay karoya? Kanano no ba ito imamangin kito ayara? Yak iriya inibungin nakin yay babugin na papunta mo. Tisa mangingin na ba? Taru tisa mangingin na ba? Iriya inakibugin nakin. Tiyan nabayo ay teroro nakikanibugin nakin. Hindi ba ya karoya? Ito ba yarik? Yon tiyan nabayo taruwa mano. Tukura kay katurak. Ako na nga na ba? Punti sa turakin na ba? Aukaro. O ngay nariya na ba? Turak. Ibunira na ko na ba mina? Tiyan matangay ay kaburiyak. Ikakaburiyak ang tahan ako. Babugin na ba? Dagurin na mo. Kasi now. Kiyan tayo. Ayo. Sarawan bugin na kiyay. Sa kakaya ranga ngay rin kakaya. Sinakunaan may iba sinakunaan bugin na. Tapay yes karoyan. Tiyan na tayo. Kuna kibugin na kibugin tapay karoyan. Anang kaya. Tapotan na matay na rin. Tetay ayo. Yaki kan bugin na kinipay.
Ana suat Yesua pun ngai ya potun terori mata kaini bari na musik. Ayo kakawagin kan na suat Yesua. Kuno nga na pa iunika kena suat Yesua inanon tosu, inanon takawa, inanon demenga, ibu ko yata bodo namata ina puni pitaki ay tiero aron meu ndai. Kam na tete kam na makur na yero yamat ay kanang musika kitia kayan suan te inamat anang benen musika kitia kara. Taruwa manong dai kayo. This one aroria, this one inamat. This one inamat. Kuna tay kamat yamat. Raw, this way, kung natay ka matay yung matay, pun kayo na matay na. Irang ni kakawa kita meo. Anak kamuro nga tamin tuwari ekta. Tuwari di, anday, tuwari di sa buwa ka rin, ang ginaki. May grease. Oy, sini nga tuwari ekta, ayaro ko taman ekta, benang nang nanarapatan na sino. Kunori, pun na su tuway. Mandatay yari, ikaro ko matana, on katirapatan ng tiyon na bayo, ikaro ko datay yari, kumus ka meo na. Taray? Moni pa hanta kakawa kita meo, taruwa mano. Ane bukin na Yesua kang kuna tay kamate yo mata perang kakawa kita meo kuna tay wena ne bure Yesua yo erang ni kakawa kina banaki urua ki ay temuenga kuna suku mero masite menna ye enaria ndang tabu kanu anterita kina non temuenga ane Yesua kakawa ki ron Yesua e kawa kina tabu no kakawa kin tosu kuna tay ira kuno ra tapai yari kinkai ya penang besi tira ang kain katopong ko na tayo ya ko punin mena ukaraw ko nun ng mouse mam laptop mam telephone mam iPad o ya mo muna ko na bante tayo ako ko na tayo bayan nga yay tanan ninja ay ka mo man nga man nga na ita bay e ka nga ita ko na tayo ang kano ba sira ko tayo kan sinagi de gandan irang kakawa gitaru ba sinari nuri tayo kay Gikaw ko mo na bante Yesua ri karawan kaya nga nagyuan at kasus o inurasin na berita Yesua ni Maria Pena. Monte kakawa ki Yesua ba yabon ka menun ka ki may karawa. Yesua. Imenana suat Yesua nun asin na berita. De ba yarang kakawa ki Yesua. O sinapundian kang magura ibo ko na raboto na mata bangayan ni Roy suan na nakain to kanung yat Yesua ay bandamak. Itangin na wana bebet mente ba para bayariya in kakawa kinakiana so. Monte kakawa ki Yesua yu. Sinagi kaki abunga na paya kakawak. Ita ko bani karawa ya bure o e kana ko Yesua. O penti kana ko Yesua tibure. Tibure e gina ko Yesua. Kana suru at Yesua o sipun bure yai. Punurua kan na suat Yesua. Tibure punurua kan na suat Yesua. Ake to kin na suat Yesua. Takay ni pari bukin tirori. Ko ta tibure. Ka ti pa yesina kaya kaya Yesua ta kabanentay. Monte kakawak giro untay ri kayo ba sinaria iniri suway kay. Inanon na meura. Tepetay sikuna ano puni mena regiro oron tabun takakor tabun kukuray. On tepetay kuna makina kwa beti yakina mente tabuan. Nakomay o sinakomay. Sakyan ngwe. Punti bebe te meron tuwari tangiro. Ay Yesu. Pakonosin ako mente tabu ako menay. Ano mo kakawag punti bebe te nakon kawakin na nasuat Yesu. Eta ko Yesu ang kanakam tangiray akam na tumin na uswa. Iwan na tabi mawa, tabi menemaw. Sita nga kay sipon na tati Yesu sita Yesu. Ake menanan suwa be kakawag obon sita Yesu ko na makin ayo de ba ye sita ye sipon na tayo Yesu. Ayo tero sita ye pasipon na tayo. Ngay sita wana suwana ko. Ane ka nga yeta ye maya kita wana suwa punti sakya nga ya kimina de ko way nanon. Ane te ba yasan ko nan ka tarasan ko nan nuri nga ba ye kana taw ba ya ka Yesu. Makana ba ka Yesu nanon. Sakya taroy duwar pun nga yeroy puton Yesu. Pa punti ate pasata ya kana sikawakin na Yesu. Monte kakawag kita perayo, baya ta kita buron Yesua, sinariya ni kawakin na. Kana ko kakya o yakya na bete bure. Iyaw kimarawan pain ka meron na bayo. Ay punta ka nga mata ka bono boy, ay nangirik. Pakuwag ya tate matayin kito ay kikangay Yesua, kuna tay matay. Si beren na tayo ikain ka ben. Toy kangay tete ya ka mauna Yesua ndiyo mek. Ika nga na tayo ka pauro, ika ka ate sila gane. Sure wa Yesua yan ndiyo mek. Sinak mes ka tima to Yesua. Taraya, raw itima to Yesua ndiyo mek. Kana ko na makina Yesu, iya Yesu ko Yesua. Kwa katira kaya Yesua man ka kora. Ha, nito pa yan ang kakawak. Yeyeta ko ba ato kisuwa kete buin ang kero ko Yesu. Eta ko na tayo Yesu nga matata. Tay tawin na mi bayro ko ban nakaki Yesua ma brabes. Yakiro ko ban nakaki, mayro ko ban nakakuro bugina. Yesu kero ko. Iyo kimatata ni kuri kaya plero ka kroaroy. Fulfill. Ano na konra kero tamang ko ari. Inariyan non na kero mangkon Yesua. Enaki ke yana mena bundia ini ke. Dora yun Yesu. Monterori yana suwa yeo akamewo te tamni. Ye ta ko ba ya ke suwa ke te buina ba ai si suwan te tangira iga wo. Ero ko te mandan te roya de sera baka yon te suwa yo iro ye te era. Ero ko yun Yesu e kata yen nka mare Yesu. Ai ta wana se sirak mata yo te makoro wo bi me wo.
Tinipuin mga nuwan ako nabuyo. At ako Yesu na koin. Kuna tangira yeo ya suam. Nanong nikabani on tamim nikabani on wana nikabani. Mo ate suaya yo kora. O yerun na barata ka uwara ka ngai. Kuna tangira ram na yerun tangiram. Ibu ni rom. Iben ate suam ay ate ka brabe sina kon taura kin suai ka uwai ka yata ko amat. Apen taura ki suai ki tebuina no uwa. Kwa ki makawa ki ni tebuina ma ko si kawa ki no uwa. Materana no ate ki nagigai. Ponsita bona pa yaki bo desuan. Ponte suan tangira na basua ke te buina makana ko tangira suam ko kawakin na kiaware ay ko na riyan ide kira kaya mati aso ko na tayo suan at aso at teman na idari ko una tayo karawang pa ite buwa karak una tayo tungaran ti aso bakan nilay una kawakin na tebong at tabas at kay subong dabuya awa kan ni ko karoy kan ni ko tangira suam o kini na ko nawa ti suan tangira meron na mamat ko tangira rom ko ki kamati ko tangira rom ko ki raya na pai ko tangira rom ko ki benen po na ay kita ane pai karang kakawaki ina no meura tesuan tangira punsuana baki te buina yagi bo de tang de tesuan tangira tesua ko tangira rom no mata ya ta basua ke te buina pun kanon te beritan kawa yo ya ke te berita bo sanora ta kana irun pauro ka ngai pauro ni yepera ta makoro wanua na on te meton payo te beritan na koro mate petari terera min bonga ke bundana ta ka yo nakari na usua ina noia on na koroia ina noia on nergi basua on nergi bawa mata no yaki meuna te suai kai yaki meuna te suai kai nte beritare bo pa te beritare bo ya karina kinano ra te sua sagi wo sentera tera ye yon baba ga sibo ki ru ye tera e menen tenano e mero ka poni ye te pa ya konan wiri kiri na ko mo e bure no te pa yan tai karawan ni ye e bure yan te wiri kiri ki an pon gano ye te sua e menen nano ra ya ka menunu ki te sua mero ka ka na ta o na ki mga rei te manna te ki bona te bima to na te ma corona ba wanu e na ki mga rei te manna na kon te manna ena kapan ana pan na tai te bodan na matan kapan akana manguri ma kana ka kanat kan ngai ra sinang mimi ngana basa ka kan ngai rai kan te pong ayo pare kai sita ko ngai ra bai te berita paulo ni yesu mena ngai yesu ke te akinaki kana sinora te akari ayo te berita na koroya mete petari tirera tarana te ka yesu e mga pun korona bete berita po mai tirera ngai ra sanga kan ngai ra kain tapi to kain pa ne ba kain kiribas semen ay ngai ra ka kirisan kai aki te ka rai kai ba aki adikira ni tirera aki adikira ni tirera sere ni maya sinama ka tutong ya tan ka tiri kaya rin nagkakarin man to winto akarin na banat yan no yerin na ko na ngaya kanuan na bati tuwen nita ngaya mga din na ko kanuan din na wag taray ayo tetap ako rin niyay teruwa mano ibon ka matuaro ina ko ko rin ni kayo ay din na bay kayo raung ki din na kon teri kayo o saki mama ay kanano ba saki tirara ngai saki yuta ya ngai akirara ni yuta ya akirara ni tirara pa man tagin na tieswa ikay ni karasa ta makoro tenu hata ki bon wo bima no ko meru wa hata nawari kia panasin tieswa kami ni kapanin kami no makinan Kristo Yesu amen pakampana ni karina Kristo kami ya kana kampape sito wa kana non Kristo Aki ate yuta ya non Kristo, aki ate iterara ikai. Awaki ana bate yerene, awaki ana bate toro, awaki ate ino amata, awaki ate mani, awaki ana bate yaine. Pasite menang kami ni kabane kami non Kristo Yesu, amen. Taray, aya pon site menang aira, site wana aira. Sita ngere base kokoro. Kain beto yak, aya site wana aira. Ata kuteteka na imina, sinangito mai na yung kana mai iterara. Seri kini bye-bye kan nanti bye-bye ya riru ya tidak ada. Atak, ang kanana pa Kristo kami. Ada sita po makay, ang kanana pa Christian kami. Kanana pa na pa Kristo kami. Ang anak karikina pa peram kami. O tan na baba na yun tetakan na ako. Amen, amen, amen. Ane teta po ako rin niya. O ane teta po ay din na pa. Sirin, ikay, ilaw ni Yesu. Inara pa Yesu. Kora pa Yesu basarin ilaw mo. Ang kaya anak kaya na may tirera. O sinagi na kinta kamewa kayo, pata kamewa kayo yung tirera. Ane tapay panin shua ke tapuin around ay ona tayo suana te suat man na iriku aki ari te suat man na sia kia maus sia kia mane sia kia moko sia ki kau paim sia ki te pairi ki te wana ako na taro Mauri ma te sua ai yo ako na taro Mauri e tau ta ko ona tayo karawang pai te buwa karak kunagi nako inanon katutongan te pai te wana wapun na ko una ba direct ana na te so nako papunin ngai kamuri nga tero kiari ke Eurua ki tero kiari tetap bare mamana ngai tipong ni girita Aya buri amatan tetap bare man tetap Yai te keten terok Angke matera Yesu ayara wagin ba terok yale mai tak Ayara urana ko naman ka ngai pili na ko te kari are te si bare na ina siringakin
Pakwagi mga nakon timan na anati merenam matiaso. Ko pun nakon na batam marikarawa ya pun pusmay ko na kana ko na nanom de tairiki ay. Kuna tayo tong aran iyon bakandere. Itabu. Ana ite kanira. Akatirubu ora bunia suyan de tayo atong ayeran tiaso. Monta kakawak. Kuna urunga de bunga de tabas. Una taru Mauri to wara kariki kun debong. Ari karawa ye karawa mon napa memarawa makubra kendan. Kuna karini ya tamam masinam. Tiro ya karini ya karo. Sinari en karini ya karo ngairan de tairi kayo. Una tai kamata yo amata. Ya mai ste siri ngaira sinaki siri de tairi kayo. Pa pun suangira to pai para. Una tai vene ne pure. E suangira to pai para pa sinaki karawa na bande pa pura na pai metan tiaso. Una tai ira sinaki ira ya na pai. Dora tuana na ba. Para itabuak. E pun tabu ya tiaso. Una tai ko taron rom tero nikiwe. Ai kai pai karang kakawak teru amana un tairi kayo. Tebodo nama tan tai yo e urua kin kabane su ai kai. Ai ngaira tani ma ko ka suan. Nakon esina. To ko me te kaste ka yama kul baina. A penen ko kon me ke nasua. A mato an nakitutok a karawa kin to ko me tis. A penen urua ki tai anno. A ki sai na yarik mana sua te sua. E aki kona urua ki. O ati mato an nakitu. E pu karawa iron tatan. Ibu kin na ki un yaban. Te suana ban. E pu ayete ni ron natam mane yeo ibu kin na ba ya ki un yaban. Te suana ban. Ayo to ba yarang kakawa ki roy. Inayay te bodo nama tan John na bayo inariyay. Inariyay kawa kinana suote suon. Gatim na tuay na nun nayayang. Ay na numakaya kay Isaac kakyata wana suote suon mauni makina ni Yesu. Irang kakawag bani kani kinaya ito ko kay Isaac at tawa na suote suon. Akapaya ka na kakawagin na suo paungan lokon takay ni kami awari awangan din inanun takawa ni matarwana. Tebong dawana narakainin tayo di kayo. Ito ko teman na desina kay na sina demania. Ano kung teman natin sa kapara-para Dr. Twilight. O Dr. Twilight, Moody, tiyo dati sa kapara-para ng ginaki. O niyay, inang kanikay na nasin, binan ako ni kami ako mati, ti sa kapara-para, ang ginaki. Ayan ako, para ro, yan, ano siya mo tuwa, yan ang kapara-para. O yun siya ako, niyay, yan ako nabantin, tinay, no, ito yung manasin natin mani-ari. Inang tawro ay, inang kami ako ti sa kapara-para. Okay, biyo siya ako ti sa kapara-para, kiyo siya ako, ti na iyo. Ya, kasi ka na papainda siya natin mani, nakon bain di sa kapara-para mera kami Mauri. Ate te yari ako na bain nakikanna nga bain. O kay magi bain ni kay nakikanna. O sinanayo are kasi kira mera ngari ra are pondaw. Ya ko bana ko te sinayo ngiya ato anna ko. Ay ay kikanna nga te bayari pa iyay bain at tanani mapora. Iron tete yayo ya tawi mapora yo ya ki kan Mauri ita ko bana nga na kana mapora. Iron de sa kapara-para. Raw ako tangira kan tayo kayo. Yay te pa yes ang taw-taw wa meom te tayo kay. Taw yay te pa yan taw-taw ko. Ko tangri po kan nangan tias wa me. Itaw-taw ko na. Urawan kan nangan na pan nayon te tayo. Takawring tayo kayo. Kawring ay te Yesu na ko. Anga. Takangangan na kon tias wa. Anga takangangan na ko ni Yesu. Ay na bogi ko Yesu. Nangan ko dito kan kayo. Kanda pa nan kabayan tayo kayo. O sinapanin ka pa yagin na tayo ka tias wa. Ngaira ay kas panindok. Inanon de tayo kayo. Sinagi mataya kinate mapora matirana ri kau point yon na tayo. Sinanga meura guys ko na ban kora o ko na ban urung inanon de bongayo. Anda panin ka kapaya kyo teswa enaroni na nakon mga rariri. Ari mo urung anakon naging abong sinanora anabango ta teswa mandirang kakawag apon nagi ko na anuro kak. Era pa MC yakasukayo ni gran tiawayo na ko. Kamna barigi ako na panin tikiraw tayo kay. Warau ito ko pa punang digiroy kasiyan na riyan sa digirom. Ipesin na ba taratagang iroy? Di nanataya ka tuwi riyan sa spayan ako ng tayo kayo. Sinawang di tokoran mayroya kan peso. Aya kan peso sinawang mayromi di tokoran. Amibong tebong. Yay di beba takan grupo kanina bus. Kama grupo kinabayay. Ami feedback na kundi takongora ari tagin tayo okay kukawa kiwagi ki kukawa de rongorong ari tagin hindi di tayo kayo kukuriya ikawawa di ram na makin di takongora ari kukuriam na makin di bayari ero ko inanom kukuriya na ba di beban ayo kan beso sa abusmay kami na kundi di stand na tayo kapasin up.
So without you, I will never leave heaven my home. Oh, please, let me walk with you, Jesus. Don't you never leave me alone. So without you, I will never leave heaven my home. Yabusiko, ikaniriko Yesu, taiki tanai singay, kana kiangkoy, yakyataya, yakyatay karawa mengaw. Yabusiko, ikaniriko Yesu, taiki tanay singay, kana kiangkoy, yakyataya, yakyatay karawa mengaw, yakyatay karawa mengaw. Kamdaban je nami kapela je ta kapela je to guna de musi je te pana na ko academy music. Kapasa na ba kan beso? Aya asina kamusina waya kan beso sina musina wa panaya asina mga ngani yang kanya kan kurbu pa anak-anak ko to korana na ba la ko nan tayo kayo. Di pa ani pun musina ba ta kan kurbu. Kupun kurbu ako ngora te pana tangiroy manibena arang tamero na ko nan tayo kayo. Kapag sinabi, sa sumaya rin kande korpu, pa na kanagwa kudaya na ito korana tayo. Kapag sinabi,
Kusuangay banangay ni kabene Deweya kitang iriko May kari mo ay bay tabiw ay nariki Yatay apa rekin temel kanapun ay ro Kaaraki pawani meyo Yesu ayawe Ngayay punti netin meyo Pati meyo tutukani kay Kaya ngangay na ko ni kabene Sa kinanong menanong mo Awe ay kanigi Sa kinanong me punanong mo Ang kanaya'y dikite kawaya Hanate mangkoyro Para babatate kaway na karewari Nang kanataway kaway Ang nakakani mekino ni mekiniko O te kapaya are kana punete mo Ako nang tutukani kay Rangan raw mayro Ngayay punti metin temeyo Pati mew tutukani kay Kaya ngangay na ko'y ni kapene Sa kinanong menanong mo Awe ay kandigit na iarot Nakimeng araray na kimeiro Amay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyang boy Iyak na yapa sa kinanong me punanong mo Sa kinanong menanong mo Awe ay kandigit na iarot Nakimeng araray na kimeiro Amay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyang boy Iyak na yapa sa kinanong me punanong mo Iyak na yapa sa kinanong mo Iyak na yapa sa kinanong mo Sa kinanong mo Sa kinanom na punanom mo ha basi na ba kuna yakani kurubu wali asan na nikana ni kaongora yin tairi kayo ako ani Pedro metang sa so atakuna be iriya idiki ilan naron jasu na kon ilan nano yo honata kabasi na ba de kan kurubu ni kunami kauring ilan tairi kina bayo ako wa ikai ngande beba ya kos metang tayo ang kanaro na ba idiki te beba so indok ako nan nikira kina be imo ikai pai yarari yan wori na pen mga wari kya tairi kay eta ko de mon beba ika kwa wa am kapara-para. Ino bog dawe. Waraba nang tamero ino bog dawe. De beba mina yo edak. Erapa de sibanga ibugin de bongay.
ka kongora o ya ki katukina no era pariki kora ba o ne pok towe o ko wan ana te ka towe e punda ki kona tukina no rai e punda ki katukina no chongora ana te ka towe era gini ko kongora eta ku tibe ba mi na yo irang ini kukurei o erang in teke na no jaka para para ene pok ene ba towe era ba towe ka kona dinga na no mteta iri kayo o ngai dani kapen ata ko mi na yo ene buagi yo oa jaka para para mteta iri kayo o irang ini ka kwa nrona ki me au me nasu arang ini ka kwa amen el pesin dapa jausu are yongaran tairi kayo me nasina kanya nausu ni kapene ka kwa na pe te ka ngorana ben tairi kayo era pa ine buak joya na mi feedback ka kamasan ko akin ako tairi kayo ita ko pa ako te tairi kanya ya ke de sita ke na ko tairi kayo ba de lanali de feedback na ko te tairi kanya ye de tanda na sila ka na ko gebong sa kakaungay na bang kami pa kamarari kama pene na bendo ko moraling kami ade ye mi sila ka de yakin ako te tairi kayo ena na ko ting ngabong tayo na na ay ayo de tairi oh kan beso sina kana ko jagora na kapen na tayo kan beso sa pusing kami kama kira kina beno contest steady kay kapen na ko ni kapen tayo sa mo sila wana kampe sila kana pa ni kan beso
Yesu awe buokay kampesin na bakan beso. Guna mi yang temero. Tabayara ni kakawak sinapon diay tabe kaaraki Yesu yeta. Sinawo sera yeta. Titaili kayo Yesu yeta. Kampesin na bakan je. Tukuro pun nani may beso. Musi ngaya kunan dike buokar meron. Wara raw de sangoran tayo kayo. Itaw ba saroro kuntukin ang tayo kayo. Yapon na nga panahon ni kakaitaw. Nakoy lang ngayon ni kapene. Nung marami na may feedback ali kamasan danari ni ko kaya nakoy lang tayo. Yung mani nga kami yaki kamong oran de YouTube de danari de Facebook ake live. Kam ko na ba ni kana ko may feedback de comment online. Ikaitaw ko na bang kuya de kung oran de radio kung ba sinabi na ba de dayo ang kami yaki kami meta online. Iban ni karwain kami tayo kayo. Sa punoro kung tugin ang tayo, kung wala katugin ano, o ngaray kinan na dagat yaso, ay yara katenuan tayo king kaya yo, ay si tepuy metawan na rigay tepong. Kaira tarim, kaira manem, kaira ang tayo di kaya kukunan ni kairia, pe ina na kumay na pen Borau wakin na dagat yaso. Kung ki kairia na kun na baka, na kun na kairia na kun temew, tekin na itapito ikay. Sina kainiran tayo yo, dapat simenayay sa pubraki. Tetaro. Sinapoy ko si kaitaw ko tamera tiyaso. Rongo erang temero ari tiyakin na kinakoy tayo di kayo. Ari song rayakin. Sabu si ko tamera ko na kami akam tiya kayo inanor. Ko na unikiya inanor. Pena di kipatsa sa meawa ni karikiwana ikatamero. Ko ni bok tiyaso an bani kapen. Sabu si ko tamera pa ko nakawak kanida inanor tayo di kayo. Ko na tararoy na menan magurita wari buwa. Ko na kararoy na mayay. Sububusin ko. Obiya kay nidira. Awabiya karog bani ka beniro na poroy menanum. Tan bure ngay da sa kikoroy. Subusin ko tararuwa kira ilom tamim na ibuboki. Pena kay dida yun kawan tiroy bugin naram. Nanora ya papa kita mera basikan no tan tangay na. Mga kauya na bet tayo di mga ritano ko na bet Borau non namtek. Sabusin ko kana poroy menanum tamera ko biya karoy na yay. Ronira inon panin tayo kayo basta busin ko. Ilon Kristo Yesu apo ngay aware sa kamyaw. Akawalan ni kaniko. Amen. Aya, kambesin din na ba kan tabi to ni kaben pandai ba? Kan pandai ba kambesin na pantai di kayo. Pun panahon kakatikiroy na kami non tayo di kay. Na di kaben sabi nga ben cash buwagi negende nga ako tayo di tayo na ba ayo. Kahit ako na bang kuya di ako mimeta ko. Nung oran di radio, ko mimeta ko online. Kahit awin kami na namitay. Tiwi na kapay na bang kami. Ngayon ay kayo ni kaben na. Kambesin na ba? Good night ni kaben. Ay, ara ko lagi sa maing nako kung tigeden may kay ba sa kainira detar. Kan peso am donira